3-bedroom unit natin. So, Yes po. let's go naman sa second floor. What I love dito is hindi super steep yung stairs niya, no, sir? So, this will be your master's bedroom. Ayan. Yan yung master's bedroom niya. Yan, for the 3-bedroom unit po natin, so yung dalawang extra rooms pa nasa second floor din po along with the master's bedroom po. So kung gusto po nung bata, babae, lalaki magkahiwalay, perfect po yung 3-bedroom po natin. Yes. Since gusto nila ng privacy nila. So pag nag-start na kayo ng family, medyo lumalaki na, mas okay na po itong i-offer po sa mga families po na lumalaki na po yung mga kids po nila. Or yung iba, sir, merong mga virtual assistant yes na po. mga work from home. So, they could convert this one into an office, diba, sir? Since, kumbaga, let's say, nag-start pa lang sila with their family, isa pa lang yung kid nila. So, pwede to for an office setup. Pwede nyo siyang gamitin. Utilize po yung space. And of course, sir, we have another toilet and bathroom here on the second floor. Para nga hindi nga akyat baba kapag paggabi. Yes, no? So we're excited to show you around naman sa one of the best selling unit natin dito sa Ajoya is the 4-bedroom unit natin. So come on, let's